Paano ba magamit ang washing machine na ito na malayo sa faucet niya? Ito ang kuha ng loob ng aming comfort room. Nandito ang faucet. Samantala, maiksi lang ang hose ng washing machine. Kaya gumawa tayo ng paraan para maabot at magamit ang automatic washing machine na lalagyan natin ngayon ng extension na garden hose. Ang susunod nating iisipin ay ang paglagay ng wire and outlet para sa plug ng washing machine. Kaya naisip natin, gagawin natin ang outlet, bibili tayo ng outlet. Ayan, at bibili din tayo ng wire, pati ang plug, male plug. So, papakita ko sa inyo kung paano ang pagkabit ng wire sa outlet. Madali lamang, so easy. At ang pagkabit ng wire sa male plug para magamit ang washing machine. Okay, so yun, simple lang, buksan mo lang gamit ang pliers, gamit ang screwdriver. Yan. Kayang-kaya nyo yan gawin kung paano ang gumawa ng extension wire, ang outlet, at ang male plug. Yan, kabit na natin ang wire. Kailangan ay isipin ang isang malinis na pag-install ng wire for safety at para maganda tingnan sa loob ng bahay, hindi magkalat ang wire. Okay, buksan natin ang washing machine. Tingnan natin ang features ng washing machine na malaking tulong para kay Mrs. upang hindi magasgas ang kanyang kamay. Ito'y isang 6.5 kg, 8 liters ang tubig. Ito ang outlet sa loob ng kwarto. Malayo din siya kaya kailangan natin ng extension wire. And then, sunod natin gawin ay ang pagkabit ng garden hose o the extension hose doon sa ating faucet. So, kailangan ang faucet mo ay mayroong trade. At kung walang trade yan, kailangan kang bumili ng isa pang faucet na mayroong trade. Sapagkat ang extension hose na yung gagamitin, ang connector niya ay mayroong trade na tinatawag. So, para madali makonektar, kailangan bumili ng connector at ikabit mo doon sa isang dulo ng hose.
Ayan mga guys, nakabit na rin sa wakas ang extension hose sa ating faucet. At bili ka rin ng isang clip ng hose na mayroong nails, concrete nails, para magiging safety at malinis ang iyong hose at hindi kalat siya, no? At dito sa dulo niya ay bili ka ng isang faucet na walang trade para makabit ang hose ng washing machine. So kasi itong hose na to maiksi lang siya, pero ito yung tinatawag na magic hose, na kung saan siya ang magkocontrol ng tubig ng 8 liters na yon basta naka-open lang ang faucet mo. Okay? So hindi mo na kailangan pang magsara ng faucet. Ang washing machine na ang mag-control nito. Pag naka-on na ang power niya ay i-click mo ang start, automatic na ang tubig ay lalabas. Okay, siya na ang magpupuno. Siya na ang magpupuno ng 8 liters sa loob ng washing machine. Iyan ang kagandahan ng automatic. Meron na siyang water level. Tapos pindutin mo ang set. So lalabas sa screen ang 8 na number, ibig sabihin 8 liters. Tapos siya na ang machine, siya na ang mag-wash, mag-rinse at mag-spin ng iyong labahan. Yan ang kagandahan ng automatic washing machine. Kaya hindi ka na mahirapan, upo ka na lang mag-monitor nito. Ayan, kinabit na natin ang outlet sa kahoy na pinako natin gamit ang concrete nail para ma-screw ang outlet nito. Ayan ang plug ng washing machine. Kaya ready na ang washing machine sa electric na power niya. Pinakita ko dito ang wire ay kailangan din natin ng U-nails na may concrete nail ang U-nail para maging malinis at safety sa mga bata at magandang tingnan at hindi kalat ang wire nito. Dahil ang outlet nito ay nasa loob ng kwarto, kaya gamitan natin ng mahaba na wire. Gamit ang mga U-nails ng kahoy ay paakyat natin ang wire dahil hindi makapasok ang wire sa ibaba ng pintuan. Kailangan na sa taas ng pintuan para hindi magasgas ang wire. Magkaroon pa ito ng ground at magkakaroon ng kuryente, no? Para iwas nito, kailangan safety ang pagkalagay ng wire natin. Eto na, at natapos na rin sa wakas ang installation ng washing machine gamit ang extension wire at ang extension ng garden hose. Masaya at fulfill ang project ngayon. Kaya tuwang-tuwa si Mrs. sa nagawa natin ngayon sapagkat hindi na kumalat ang extension wire at ang extension ng garden hose na ito'y nailagay sa tamang lugar na arrangement at order nito. Kaya't sana ay makatulong itong ideya na ito kung paano ang paglagay sa tamang lugar ng electrical wire, ng garden hose at magamit ang washing machine
kapag ito ay malayo sa faucet ninyo. Salamat!